Halika, samahan mo akong isulat ang bawat letra sa alpabetong Filipino. Ngayon naman, isulat natin ang letrang A sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Dahil ang kamay, gayahin ako. Pahilis, pahilis, pahiga, pakurba, patayo, pahilis, pahilis, pahiga, pakurba, patayo. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang A, dapat ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul sa ibaba. Tandaan, walang lalampas, habang ang maliit na letrang A naman, kapag sinulat ito, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pula, habang ang paa nito ay nakadikit sa kulay asul. Tandaan, wala din dapat lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang B sa hangin gamit ang iyong kaliwa o kanang kamay. Itas nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba, pakurba, patayo, pakurba, patayo, pakurba, pakurba, patayo, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking titik B, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul, habang ang paa nito ay nakadikit din sa ibaba sa kulay asul. Walang lalampas, habang ang maliit na letrang B, ang ulo nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang C sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ang kamay at gayahin ako. Pakurba, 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 pakurba. Tandaan na kapag isusulat mo ang malaking letrang C, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang C, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pula, habang ang paa naman ay sa kulay asul na linya. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang D sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba, patayo, pakurba, patayo, pakurba, patayo, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang D, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang D, ang ulo din nito ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang I sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Patayo, pahiga, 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 pakurba, patayo, pahiga, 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 pakurba. Tandaan na kapag sinulat mo ang malaking letrang I, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Walang lalampas,
Habang ang maliit na letrang E, ang ulo nito ay nakadikit sa pulang linya, habang ang paa naman ay nakadikit sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang F sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ang kamay, gayahin ako. Patayo, pahiga, pahiga. Pakurba, patayo, pahiga, patayo, pahiga, pahiga. Pakurba, patayo, pahiga. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang F, ang ulo nito ay nakadikit sa asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit naman sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan, walang lalampas, habang ang maliit na letrang F naman, ang ulo nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang G sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Pakurba, pahiga, pakurba, pakurba. Pakurba, pahiga, pakurba, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang G, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang G, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya, habang ang paa ulit nito ay nakadikit sa kulay pulang linya din. Tandaan, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang H sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Patayo, patayo, pahiga, patayo, pakurba, patayo, patayo, pahiga, patayo, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang H, dapat ang ulo nito ay nakadikit sa asul na linya, habang ang paa naman nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang H, ang ulo nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit naman sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang I sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Pahiga, patayo, pahiga, patayo, tuldo. Pahiga, patayo, pahiga, patayo, tuldo. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang I, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul sa ibaba. Habang ang maliit na letrang I, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya, habang ang paa naman ay nakadikit sa kulay asul na linya sa ibaba. At lalagyan din ng tuldok. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang J sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba. Patayo, pakurba, tuldok. Patayo, pakurba. Patayo, pakurba, tuldok. Tandaan na kapag sinulat mo ang malaking letrang J, ang ulo nito ay nakadikit sa asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang J naman, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya, habang
Ang paa nito ay nakadikit naman sa kulay pulang linya din sa ibaba. At ang tuldok ay lampas sa kulay pulang linya sa itaas. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang K sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pahilis, pahilis, patayo, pahilis, pahilis, patayo, pahilis, pahilis, patayo, pahilis, pahilis. Tandaan na kapag sinulat mo ang malaking letrang K, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa naman nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maikling letrang A naman, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul na linya at ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Isulat naman natin ang letrang L sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pahiga, patayo, patayo, pahiga, patayo. Tandaan mo na kapag isusulat mo ang malaking letrang L, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maliit na letrang L naman ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang M sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pahilis, pahilis, patayo. Patayo, pakurba, pakurba. Patayo, pahilis, pahilis, patayo. Patayo, pakurba, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang M, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maliit na letrang M naman, ang ulo ay dapat nakadikit sa kulay pulang linya at ang paa ay sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Isulat naman natin ang letrang N sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pahilis, patayo, patayo, pakurba, patayo, pahilis, patayo, patayo, pakurba. Tandaan na kapag sinulat mo ang malaking letrang N, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang N nakadikit sa kulay pulang linya at ang paa ay kulay asul sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang N sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Taas nyo nga ito at sabayan ako. Patayo, pahilis, patayo, pakurba, patayo, pakurba, pakurba, patayo, pahilis, patayo, pakurba, patayo, pakurba, pakurba. Tandaan mo na kapag isinulat mo ang letrang N, dapat walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang NG sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pahilis, patayo, pakurba, pahiga, patayo, pakurba, pakurba, patayo, pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang letrang NG, dapat ay walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang O sa hangin
gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Pakurba, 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 pakurba. Tandaan na kapag susulat mo ang malaking letrang O, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maliit na letrang O naman, ang ulo nito ay nakadikit din sa kulay pulang linya habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan, walang lalampas! Ngayon naman, isusulat natin ang letrang P sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba, patayo, pakurba, patayo, pakurba, patayo, pakurba. Tandaan na kapag susulat mo ang malaking letrang P, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang P naman, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay pulang linya habang ang paa ay nakadikit din sa kulay pulang linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang Q sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Pakurba, pakurba, pahilis, pakurba, patayo. Pakurba, pahilis, pakurba, patayo. Tandaan na kapag susulat mo ang malaking letrang Q, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang Q naman, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay pulang linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang R sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba, pahilis, patayo, pakurba, patayo, pakurba, pahilis, patayo, pakurba. Tandaan na kapag isusulat mo ang malaking letrang R, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maliit na letrang R naman, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay pulang linya habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang S sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Pakurba, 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 pakurba. Tandaan mo na kapag sinulat mo ang malaking letrang S, kailangan ang ulo nito ay nakadikit sa asul na linya, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang S, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay pulang linya, habang ang paa nito ay sa kulay asul na linya sa ibaba, nakadikit. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, susulat natin ang letrang T sa hangin gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Sabayan nyo nga ako. Patayo, pahiga, patayo, pahiga, patayo, pahiga, patayo,
pahiga. Tandaan mo na kapag susulat mo ang malaking letrang T, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang T, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang U sa hangin. Gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nga ito at gayahin ako. Patayo, pakurba, patayo. Patayo, pakurba, patayo. Patayo, pakurba, patayo. Patayo, pakurba, patayo. Tandaan mo na kapag susulat mo ang malaking letrang U, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul, habang ang paa naman ay sa kulay asul nakadikit sa ibaba. Habang ang maliit na letrang U naman, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isulat natin ang letrang V sa hangin, gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Taas nyo nga ito at gayahin ako. Pahilis, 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 pahilis. Tandaan mo na kapag susulat mo ang letrang V na malaking letra, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul, habang ang paa naman nito ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang V, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa pulang linya, habang ang paa ay nakadikit sa kulay asul na linya. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang W sa hangin, gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Taas nyo nga ito at sabayan ako. Pahilis, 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 pahilis. Pahilis, pahilis, pahilis. Pahilis, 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 pahilis. Pahilis, pahilis, pahilis. Tandaan na kapag isinulat mo ang malaking letrang W, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang W naman ay nakadikit ang ulo sa kulay pulang linya, habang ang paa nito ay nakadikit sa kulay asul. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang X sa hangin, gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako. Pahilis, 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 pahilis. Tandaan na kapag isusulat mo ang malaking letrang X, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. At ang maliit na letrang X naman, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya at ang paa ay sa kulay asul na linya sa ibaba. Tandaan, walang lalampas. Ngayon naman, susulat natin ang letrang Y sa hangin, gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas mo nga ito at gayahin ako. Pahilis, pahilis, patayo. Pahilis, pahilis. Pahilis, pahilis, patayo. Pahilis, pahilis. Tandaan mo na kapag isinulat mo ang malaking letrang Y, dapat ang ulo nito ay nakadikit sa kulay asul at ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul, habang ang maliit na letrang Y ay nakasulat sa kulay pula, habang ang paa nito ay nakadikit din sa kulay pulang linya sa ibaba. Tandaan mo, walang lalampas. Ngayon naman, isusulat natin ang letrang Z sa hangin, gamit ang inyong kaliwa o kanang kamay. Itaas nyo nga ito at gayahin ako.
pahiga, pahilis, pahiga, pahiga, pahilis, pahiga, pahiga, pahilis, pahiga, pahiga, pahilis, pahiga. Tandaan mo na kapag isinulat mo ang malaking letrang Z, ang ulo nito ay dapat nakadikit sa kulay asul na linya, habang ang paa naman ay nakadikit din sa kulay asul na linya sa ibaba. Habang ang maliit na letrang Z, ang ulo nito ay nakadikit sa kulay pulang linya at ang paa naman ay nakadikit sa kulay asul na linya. Tandaan mo, walang lalampas. Making learning in writing, reading, and mathematics through the easiest way for children. To know more about the other learning videos and for more updates, pindutin lamang natin ang subscribe.